consequence pag yung tayo pag naging magulang tayo, hindi natin napaghahandaan yung pagtanda natin, which is nakaka-affect din sa mga giging anak at giging apo natin. Yung kinagisna namin talaga. And syempre, hindi naman natin maikakaila talaga kung ano yung magulang natin, kung ano yung ginagawa nila. Nagagawa talaga natin mga anak, diba? Hello guys, good afternoon. So, today is, kunin ko lang muna yung akin. Meron kami reunion doon sa province. Yung province itong amin, pero mas may ano pa dito sa amin talaga, mas malayo. Now, sunblock na ako habang ako nag-ano sa aking mukha. Mag-usap na lang tayo dito, ha? Kasi, alam nyo, sobrang enjoy yung aming reunion. Ano lang yun, reunion yun sa lola, ay parents ng aking lola. Ayun, mga ano nila, relatives, ganun, relatives namin. And then, yun, kaya ko lang usapan ito, no? Kasi, gano'ng kahirap maging anak, gano'ng kahirap maging magulang, gano'ng kahirap maging lola kung wala kang pera, kung wala kang, alam mo yun? Kasi na-realize ko talaga ito, sobrang na-appreciate ko talaga yung kasiyahan ni nanay, kasiyahan ng mama ko, kasiyahan namin, yung kasiyahan ng aking mga relatives, mga pinsan, na, alam mo yun, nasa isang lugar kami, yung usap-usap, tsaka napakasarap doon kasi walang signal and wala talagang internet, so talagang focus, nakakapag-usap kayo ng maayos, nakakapagtawanan ka na walang gadget na nakahawakan, alam mo yun, sobrang ganda. And you know, importante yung family talaga, diba? And then yun, may nalaman lang ako na kasi yung nanay ko, bali yung lola ko, actually laking lola talaga ako, guys, sa mga hindi nakakaalam, laking lola ako. So kasi dati doon ako nakatira sa kanya, and nung umuwi na si mama, ayun, kamama na ako umuwi. Ito pala gamit ko, guys, yung sa Skin Magical na sunlock na yung gel. So available ko sa Shopee. Check nyo lang kung gusto nyo bumili nito, ha? And then, so, ayun nga, doon ko nalaman, kasi si nanay pala, kasi nag-celebrate kami doon lang sa bahay, kasi sobrang laki ng bahay nila doon sa probinsya. Yung pinakabahay talaga nila ni nanay dati, yung kung saan nakatira yung parents niya dati. So, syempre, patay na yung parents ng lola ko. And then, ayun, nalaman namin kasi pupunta kasi siya doon. Pag may time siya, pupunta siya doon. So, ayun, naano siya kasi umiyak siya. Kasi nga daw, parang hindi na siya nabibisita ng anak niya, ng mga apo niya, ganyan. Parang, yun, umiyak talaga siya. Para sa akin, parang ang sakit, no, na yung realization ba na kasi syempre malayo, hindi naman ganun kalayo yung Cagayan papunta doon, no? Pero hassle talaga siya kasi yung bahay ni nanay nasa parang bulubundukin pa, and hindi na kami masyadong nakakapunta doon. Doon ako lumaki, pero ngayon na may sarili na akong family, sobrang hirap na akong pumunta doon, and may kasama si nanay doon, yung pinakabatang kapatid ni mama, yung pinakalas talaga ng kapatid nila, nandoon kasi teacher siya doon. And then, minsan may time kasi nanay lang isa sa bahay, and kasi may bahay din sila, bumili sila ng bahay sa, alam mo yun, doon sa city talaga, kasi yung anak niya is nag-aaral na sa city na siya nag-aaral. So ayun, so hindi ako napupulbo, guys, ngayon, hindi ko alam. Pero ayun, mahirap, no? Kasi marirealize mo na pagtanda mo pala talaga, sobrang hirap parang makikita mo yung every side ng pagiging anak, ng pagiging magulang, at ng pagiging lola, 'di ba? Kasi
nakakompared ko kasi, no, yun yung consequence pag yung tayo pag naging magulang tayo, hindi natin napaghahandaan yung pagtanda natin, which is nakaka-affect din sa mga giging anak at giging apo natin, 'di ba? Sobrang naaawa talaga ako sa lola ko, sa nanay ko. And alam mo, hindi ko lang pinapakita, pero sobrang akong na-hurt. And oh my god, naiyak ako. I'm sorry. Sobrang akong na-hurt kasi, ano ba yun, naiyak pa talaga siya na nagigilty ako kasi hindi namin siya masyadong nabibisita. Pero pupunta kasi siya dito talaga. Pero ngayon kasi medyo matanda na siya. Hindi kami pumapayag, pupunta siya dito na wala siyang kasama. Kasi maraming anak yung kapatid ni mama na nandoon kasama niya. Maraming mga anak. So, kailangan may kasama siya kasi nawawala na siya pag pupunta siya dito. Kasi nga, sobrang dami ng building. Marami ng pagkaiba ang Cagayan ngayon compared dati. So, parang nawawala na siya. And yun, natakot kami pag pupunta siya dito na wala siyang kasama. So, yung guilt ba? Okay, balik tayo dun sa ano. Pag yung naging magulang tayo, hindi natin napaghahandaan. Which is, nung time na yon, hindi naman nila alam yung mga, kung makakapag-retire ka ng ganito, para hindi ka mahirapan, ganyan. Alam ko, may pera naman si nanay, alam ko. Pero, syempre, mas hindi talaga yung time, diba? Pero, nakaka-affect din yun. Kasi, yung pera niya, Hello, guys! Alam niyo naman yung mga matatanda, diba? Tinatago nila yung pera nila, usually. So, sorry, ang gulo kong mag-story. Pero, ayun. And then, dahil si nanay hindi naman niya napaghandaan yung pagtanda niya, si mama din, hindi din niya napaghandaan. Kasi, alam mo yun, kung ano yung puno, siya rin yung bunga. Kasi yun yung kinalakihan ni mama. Diba? So, ngayon, dati naman, marangya naman, dumaan kami sa marangyang buhay, guys, na talagang nakakaya naman namin bumili talaga ng nung nag-abroad si mama. Yun, pag-usapan natin yun sa mother time, no? Pero, ngayon na nag-retire na si mama, yung edad niya is nasa senior citizen na siya, pero hindi niya napaghandaan yung pagtanda niya, which is nakaka-apekto rin sa akin, 'di ba? So alam mo yun na nagkakalink-link eh. So syempre ako anak, hindi naman ako mayaman. Alam mo yung sobrang nahihirapan, nakikita yung magulang mo na sobrang ibig lang. Sobra akong nahihirapan na kasi nakakapagbigay ako kay mama, pero alam kong hindi enough sa kanya yon. And yes, nakakapagbigay naman ako ng pabili ng gamot niya, pero parang hindi ko kaya mag-supply sa kanya talaga na, especially nagkakasakit na si mama. Hindi talaga yung talagang nakakapag-supply ako ng talagang every month. Kasi ang hirap din kasi may sariling family na rin ako. Pero alam kong ingay namang aso, responsibilidad ko si mama. Sorry, ingay aso, guys. Hindi ko alam kung mapapanood ni mama to, pero sana hindi niya mapanood. Pero alam ko responsibilidad ko si mama, kasi si mama single parent na siya. So responsibilidad namin na tulungan talaga siya. Talaga. And alam mo yun, si mama yung reasons, hindi lang talaga yung pamilya ko yung reasons na bakit ako nagsusumikap. Para rin sa parents ni Papa, sa parents ko. Pinag-usapan na namin yun ni Papa. Gusto kong darating yung time na talagang, alam mo yun, hindi na ako nag-aalala sa kanila kasi kaya ko na sinasuplayan sa mga pangangailangan nila. Alam mo yun, yung ganun. And ayun, nakikita ko yung every side ng storya ng bawat puno, bawat bunga na alam mo yun, kaya gusto kong mag-start sa akin na alam mo yun, mag-start sa akin na ako ngayon yung puno at yung magiging bunga ko is hindi na magiging kagaya sa amin yung nagiging setup na nagiging normal na ganitong setup ng mga Pinoy, 'di ba? Kaya nagsusumikap ako talaga na ayusin lahat
mga pagkakamali na nakukuha ko doon sa aking sa mga puno ko, 'di ba? Kasi ayun, kaya pinag-aaralan ko parati kung ano yung mga dapat kong gawin sa pera ko, kung ano yung dapat gawin ko sa negosyo ko. Kasi gusto kong baguhin kung ano yung kinagisna namin talaga. And syempre, hindi naman natin maikakaila talaga kung ano yung magulang natin, kung ano yung ginagawa nila. Nagagawa talaga natin mga anak, diba? Kaya gusto ko si Hagrid na pag nagkaroon siya ng sarili niyang pamilya, ayoko maging sagabal sa kanya, ayoko magiging alalahanin pa niya ako. Kasi kawawa naman din yung anak ko, diba? So ngayon, dahil alam ko na hindi naman nila na ni nanay at saka ni mama yung pagtanda nila. So, ito yung way ko na maibalik yung aking sa kanila talaga, na matulungan sila. And alam mo yun, sobrang nakakaiyak lang na, alam mo yun, gusto mo na silang bigyan. Pero syempre, nangangailangan din yung family mo, 'di ba? So kailangan mong balansehin talaga. So, ganun. So, every time na may pera talaga ako, talagang iniisip ko lagi kung saan ko igagastos talaga. Kasi, mahirap kumita ng pera, guys. Swerte yung iba. Kung meron man sa inyo talaga, subang swerte nyo na alam niyo yun kung ano yung parents yun, susumikap at malaki yung kinikita nila. Please appreciate them. Kasi hindi talaga madaling kumita ng pera. 'Di ba? And ako ngayon talagang, yun yung goal ko sa buhay. Hindi ko goal ng maging mayaman. Gusto ko lang talaga makapag-supply. Yun talaga yung lagi yung sinasabi kay Papa. Gusto ko lang, darating yung time na hindi na ako nag-aalala sa parents niya, tsaka sa parents ko. Na parang kaya na namin sila supplyan ng pangangailangan nila. Kasi, darating yung time na hindi na nila kaya talagang, hindi na nila kayang magtrabaho pa, diba? At least ngayon, napaghandaan na namin na natin yung time talaga na ganyan. Na, ano mo yun, diba? So, yun lang yung gusto kong i-share sa inyo ngayon, guys. Kasi, kung yun yung pinagdadaanan nyo ngayon, talagang I challenge you na baguhin yung naging sistema, yung lumang sistema, baguhin yung nakikinagisnan, baguhin yung, pasensya na yung buhok ko, parang parang baguhin yung magiging sanga mo na mag-iba na, 'di ba? Ibang landas na yung tatahakan, hindi na yung dating kinagisnan na typical na Pinoy, 'di ba? Yung typical na Pinoy na gawain natin, 'di ba? So, ayun, push natin, 'di ba? Hindi naman yung goal natin matulungan natin yung ating mga parents at saka yung ating mga kapamilya at agingay. So, yun lang, guys. Yun. So, I hope you guys enjoy. Follow niyo ako guys sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. And sa mga gusto mag-purchase ng Skin Magical at saka yung Mamala, lahat ng mga beauty products na binibenta ko, ilalagay yung link sa description box sa Shopee. And yun. And see you in my next video, guys. Bye!